Mula sa movie ni Marie Curie na Radioactive, punta naman tayo sa isa pang movie na ang title ay The Mummy. Starring Tom Cruise. In 1991, the famous Iceman, si Oetzi, who is a mummy from the Neolithic period of the Stone Age, found in the ice of the Oetzi Alps near the Austrian-Italian border, caused a scientific sensation. Ayan. Nung nakita ng mga scientist yung mummy na si Oetzi, no? Tinawag siyang Iceman kasi nga yung kanyang katawan ay nakita na frozen, natabunan ng yelo doon sa Alps, sa Austrian-Italian border. So, nag-create siya ng scientific sensation kasi pinag-aralan niya ng mga scientist. So, they tried to find out kung kailan nabuhay itong si Oetzi, ano ang kanya kinakain nung time na buhay siya, anong kanyang way of living, ano kaya ang itsura niya nung namatay siya, ano kanyang ikinamatay, no? Mga forensics. Charot. So, ang tanong dito, when did Oetzi approximately live? Paano kaya nalaman ng mga scientists kung anong panahon ng buhay itong mummy na nakita nila sa yelohan ng Alps? So, ano ang data na kuha ng mga scientists? Yung daw ratio ng carbon-14 sa carbon-13 na nakita dun sa mummy ay 52.5% compared to that of a living organism. Si mummy. Itong mummy na to, may asawa yan eh. Sino? Di si Daddy. Another movie yan. Sequel ng The Mummy, The Daddy. Okay. Paano ba nalalaman ng mga scientist kung gaano katanda yung artifact or mummy na kanilang nahuhukay? That is through the use of a technique called radioactive carbon dating technique. This technique was developed by a scientist named Willard Libby, okay, in the 1950s. And for this development, siya ay na-awardan ng Nobel Prize in Chemistry, kagaya ni Curie, noong 1960s. O, diba? Sir, paano ba ginagawa yung radioactive carbon dating technique? Okay. Ang mga living organisms kasi, whether it's a plant or an animal, may carbon content yan sa katawan. Okay, halimbawa tayo mga tao, yung carbon sa katawan natin nanggagaling sa mga pagkain na ating kinoconsume. So, ganun din yung mga halaman, no? So, galing sa atmosphere or galing sa minerals na nanggagaling sa lupa. Okay, kaya may carbon content yan. Basta living. So, remember, carbon is an essential component of living things along with hydrogen and oxygen. Ngayon, yung carbon sa ating katawan ay dalawang klase, no? May carbon-12, yan yung stable isotope ng carbon. This is the common form of carbon. While this carbon-14 is radioactive. Once the organism dies, this carbon-14 starts to decay. Bakit? Kasi wala nang intake of carbon from the food and from the surroundings. Kaya mag-start siyang mag-decay once na siya ay mamatay. Ngayon, nung itong mummy na ito ay nakita, gano'n na lang daw karami yung carbon-14 sa kanyang katawan compared sa isang living organism na kapag kabuhay, constant yun eh. Laging ganun karami yung carbon-14. No? Kahit anong living organism ka pa, yung ratio ng carbon-14 to carbon-12 ay constant yun. No? Pero again, once na ikaw ay mamatay, yung carbon-14 ay magde-decay. At nung nakita yung mami, ganito na lang karami yung natirang carbon-14 sa kanyang katawan. Kasi nga nag-decay na. So with that information, malalaman natin kung anong taon namatay and therefore kung anong panahon na buhay yung mummy na ito. So since this problem involves the decay of a radioactive element, we will assume na ito ay natural decay, and because this is natural decay, ang differential equation niyan ay dy over dt is equal to negative ky kasi nga nagde-decay, at ang solution niyan y is equal to yo e raised to kt, kung saan yung k na makukuha natin dapat negative ang value. Ayan, lalagay ko na negative. So kung dito negative na siya, yung makukuha kong value ng k positive na. So in-indicate ko na negative dito kasi nga siya ay nagde-decay. So ito yung solution niyan. So initially hindi naman natin alam kung gaano karami. I-assume na lang natin na initially, ang amount ay YO or Y0.
Pero nung siya ay nakita, gano'n na lang karami yung Y? 52.5% or 0.525 nung original, which is Y not. So, that means, kapag itong Y na to, pinalitan ko nito, makakancel yung Y not, no? At malalaman ko yung T. Okay? However, we don't know the value of K yet. So, para malaman natin yung value ng K, kinakailangan may datos pa tayo bukod dito sa 52.5% na ito. What do you think is the missing data here that would enable us to solve for the value of K? Ano pa yung kulang na hindi nabanggit sa problem na ito? Naisip mo bang? Naisip ko? Yes. No? Kulang. Dapat alam natin yung half-life. Ano ba ang half-life ng carbon-14? So, trivia yan ha. Ilalagay ko na dito. For carbon-14, the half-life is approximately 5,730 years. So, this is for carbon-14. So, ganyan isulat yung mga isotope. Yung mass number nasa taas. Tandaan nyo na yan, no? Kasi common yung carbon-14. Now, gamitin natin tong data na to. Kapag ang T ay 5,730, yung makukuha nating Y, ikalahati na lang. Diba? So, makukuha natin ngayon yung K, 0.5 equals E raised to K times 5730 here. Okay, so the value of K equals ln of 0.5 divided by the half-life, 5730. Okay, so solving for the value of K, calculate natin yan, fraction sign, ln of 0.5 parenthesis divided by 5730 equals, ayan. So, ang sagot is negative 1.2097. Negative 1.2097 times 10 to the negative 4. Okay, so isave natin to sa calcu. Shift, store A. Ayan, nakasave na siya. So, now, knowing the value of K, pwede na nating mahanap yung T. Kapag ang amount niya is 52.5%. So, lagay natin dito, 0.525 YO equals YO E raised to K, na alam na natin ang value nakasave sa calcu, times T. So, here, makakancel yung YO. And to solve for the value of T, that is ln of 0.525 divided by K. So, pag kinumpute natin sa calcu yan, that's ln of 0.525 divided by, ayun, 5,326. Kung 1991 siya nakita, that means mula 1991, 5,326 years nung siya ay namatay. So, kailan siya nabuhay? Eh di, kung i-round off natin yan to the nearest 100, so, the mommy lived approximately 5,300 years ago. Pero yun mo, 5,300 years ago, may buhay na palang mga tao nun. Yes. Yan nga ang example, si Oetzi na yan, na mas matanda pa sa mga pharaoh ng Egypt. Mas matanda pa kay Archimedes yan, kay Plato at kay Socrates, di ba? Kasi nga, yung mga panahong yan ay Neolithic period pa ng Stone Age. Napakatagal na yan. At dahil yan ay talagang nag-create ng scientific sensation, pinag-aralan talaga yan ng mga scientist. Eto siya, nung siya nakita nakaganyan siya, ayan, para siyang nag-exercise. Nakaganan yung kamay niya. I think, dun sa balita na nabasa ko dati, I think this mommy was murdered. No? Hindi siya mommy. This human being was murdered until he became a mommy. No? Perfectly mummified siya. Kasi nga, na-preserve ang katawan niya kasi yellow yun nasa yeluhan siya. Tapos, ginawa niya ng mga scientist ng model, no? Ano kaya ang itsura ni Oetzi na yan, ni Iceman? Yan ang totoong Iceman, no? Nung siya'y nabubuhay pa, ito siya. No? Nung create yung model kung anong itsura niya. So, mga scientists, minsan mo walang magawa sa buhay kung ano mga pinagagawa, no? Anyway, that's the power of differential equations. Differential equations enables us to determine how old an artifact is. Kung anong panahon ng buhay ang isang mommy. Isa pa sa mga nag-create ng sensation, ng mga archaeological find, is yung tinatawag na the shroud
of Turin.